Ayan, ito yung ano, paggabi, kahit gabi may naglalaro pa rin. Yan. Safe na safe dito kasi nga ang daming ilaw. Kahit nga ako pag gabi 10 o'clock or 9 ganyan, pag may time pa ako, hala, jogging walking kahit man lang 15 minutes or 30 ganyan. Kasi dito hindi naman madilim pag ano, gabi, maraming ilaw kasi at saka may free wifi pa. Pero minsan nga pagka ano, mahina din ang signal ng wifi. Kasi minsan maraming ano nagko-connect or sinisetting kasi yung wifi minsan dito alas 8 ng umaga. Ang ano makakonek ka. Then until 12, 12. So, tingnan. Yun ang pababa. Yan. Marami pa rin ano. Yan. Marami pa rin naglalarong mga bata. Ang oras na. Tapos yun doon may nagtitinis ng mga malalaki. Yan. Yan tinis. Yan. Yan. Pababa tayo. Kasi sipa. Ang dami kong ininom na ano ngayon ay tsa. Ihi naman ang ihi. Yan. Yan, marami pa rin na lalaro kahit gabi na. Yan dito. Yan ang itsura pag gabi dito. Marami pa rin. Kasi ang gabi kasi yan lang ang time nila pag gabi. Yan ang ano dyan. Tapos dito. Yan. Dito tayo sa ano. Ang ganda ng ilaw na yan, oh. Parang ano. Yan, oh, yung yan. Maganda siya tingnan. Para siyang Pasko na. Pero ano lang yan sa baba kasi nasa taas tayo. Yan, oh. Tingnan natin yan mamaya. Nag-reflex lang yan eh. So, yan ang dami pa rin nagja-jogging. Yan. Yan ang tennis
Kahapon ang lamig kahapon ay. Kaya sumakit yung aking likod. Kaya hindi ako nag-jacket. Tapos ngayon sobrang init. Ay naku. Yung weather talaga, pa-weather weather lang. Parang nasa tao lang yan. Parang nagsasubscribe. Mag-a-answer. Sana naman wag, be honest lang tayo guys. Diba guys? Honesty is the best policy. Ika nga. Honesty. Alam naman ni God yun. Yan, dito. Yan, dito. Meron pala dito yung kahoy na ito. Oh, tingnan nyo. Ito, oh. Anong kahoy ito? Yung... Ay, ano to sa amin? Ang pangalan na ito. Para siyang beans. Ikinakain namin to, eh. Ayan, oh. Ano pangalan na to, eh? Yan, yan ang baba. Nasa taas tayo. Yan. So, mga ano dito, Halo. So yan ang itsura dito. Kahit gabi, marami pa rin naglalaro. So this is it. Yan. Oh. Nakukas na si Lulu ayo. Lu, wag ka gitog na Lu. Ayan, nag-walking si Lolo. Pawisan na. Yan ang mga dalaga. Yan, jogging mo Inday. Yan, ito si Miss Ganda. Maganda. Yan. Masarap talaga dito mag-jogging ay. Yan ang itsura dito. Baba tayo. At dito may ano, oh, naka-surveillance tayo. Kaya hindi basta-basta rin. Kasi bawat ano ang gulo dito may mga camera. Kahit park, kahit bukid ito. Bukid to eh. May mga camera. So ang opening hour dito is yan. Ito, pag wala kami neto, hindi kami makakapasok dito. Ito yung tinatawag nilang health code. Yan, pag nagsisigarilyo ka, yan, magmumulta ka ng 115. Yan, so, yan, kahit dito ang gabi, minsan nakatry ako dito ng 11. 30 minutes lang ako dito nag-jogging. Yan. So, ilaw-ilaw dito kaya. May ilaw. Hindi lang ilaw-ilaw. Ilaw talaga siya. Yan. So, ito yung guys, yung itsura paggabi na dito sa Gia Park.
at Macau. Kia Park sa Macau pala. Sinong hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and like. Yan, tingnan nyo yung aso guys. Ay, aso ba to? Kasi nga nag-ano ako, baka ano ko ako sa ano ko nila. Yung step na to, yung hagdanan na to, matalimbong ako ay. O anong ginawa yung mga aso na aso kayo? Ha? Ano kayo ha? Sige, lukso. Lukso. Yan. So, dito tayo baba. Yan. Dito kasi may ano din, kahit bukid, may tubig. Ng hose nila. Dinidiligan nila tong mga kahoy na to eh. Pag umaga, maraming mga ano dito, cleaner. Nagdidilig sila. Yan, dinidilig nila yung mga yan. Yan, mga ano. Ayan. So, yan na tayo. Si ano ibon. Nagkasalita yan. Ayan. Sige lang. Yan. Dang. Maganda ding anak nito eh, yung hagdanan. Kasi talagang ano siya sa ano mo, sapatos mo. Huwag ka lang masyadong mag-heels dito. Marami din dito yung mga tourist nung may ano pa dito, yung open pa yung mga tourist. Marami dito mga turista naka-heels pa, pero okay naman kasi hindi naman lahat pa ang packet lang yung ganito yung ano niya. Yan. Si Parrot. Yan. Tingnan natin yung si Parrot nag-ano. Ayan, nag-diop yan sila. Ito, lady. Yan, puro lang tayo nito, hagdan. Kasi nga bukid ito, ginawa lang nila. Yan, para yun, tourist spots na raw. Pero ngayon wala ang mga tourist. Isang taon na. Hindi lang isang taon. Napaka-strict nila. Ayaw muna nila. Pero mas okay nga yun guys eh. Kahit hindi naman sila na ano, naghihirap dito kasi may ano sila yung mga residente dito sinusuportahan ng mga government, may matatangkap talaga sila. Kahit kami rito may bagong laws ngayon eh. Pero sana nga matutupad na para pandagdag gastos. Ang hirap ng buhay kasi. Hirap ng buhay, maghanap buhay, magpakabuhay. Sige lang, laban lang laban lang tayo. Andiyan naman si Lord. God will bless us. Dito na part, ang lakas dito no, yung ano, ang lakas ng wifi dito. Pero doon sa taas mahina. Bawat park dito may wifi. Yan ang kagandahan dito.
May wifi. At least makaka ka connect kung wala kang data. Yan. Tahimik na. Kasi yung mga bata, kasi pag-uwian na eh. So where we go? We stay here first. Ang bata. Ayan, ito yung park nila.